Good morning mga kalamig lawas. Nagluto taog isdang diwit. Kainitin muna natin yung mantika. Kainitin muna natin bago ilagay yung isda para hindi dumikit sa kawali. Sa mga diri mga kalamig lawas, isdang diwit ni siya. Ang butogon say tawag ani sa ubang lugar kani isda nga diwit, tong isda nga tagas ba. Pwede po siya kilawon, kinilaw. Pero sa mga amo lang giprito. Pag mainit na yung mantika, oil, ilunod na natin yung isda. Samahan natin yung ulo. Putok-putok na sa matalisik yung mantika. Mamaya na natin balik pa rin pag kulay brown na yung ito. Hanggang dito muna lang tayo mga kalamig lawas. Bye bye.